may damay patwa. Parang buwas na ng tubon. Ang sitio lang ipalit, bahala na may nasupon-supon. Hindi na pwede kung nasupon-supon tayo kaya sa patan. Lugar, nandiyan din kapag galing. O, para hindi malipatan. Hindi ka ba gatarandan? May bitmagan eh. O, nakakato. Yung sorry ni mama mo ng coke ng sulpen. Kag magbuhat to dang kanining laot ka coke, mga 15 siguro ka litro. Sa halalang ka utang. Para isa ka buyayaw. Ayan guys, so, inayos nila. Wait, ano na ni Oning, me? Okay na. Parang niya. Padala natin sa kuwan. Kasi may nag-hire pa to yung patahe. Ayan guys, baka gusto nyo magpatay ng ano, lambat. Message lang kamo kaya rin ding mga master. Alam mo, kung patanay mo yung challenge ng mga likers nun sa mga kapatid. Wala silang palauting kasi inaayos nila yung lambat nila guys. Yan! Dala-dala lang po yan! Yan! May kaupira ko nga! Dalma tagang! Dalma tanay bangko ka? Ano ba may nung gagawin ka na ito? Bakang na lang. Hindi naman. Ako, gintaknahan ka ko. Ang init na. Iyong ate! Ole! Dalma tagang! So ayan guys, so mamayang hapon mangisda naman kami, manglambat naman kami guys. Ayan dyan sa harap nyo. Ayan. Pababa na yung tubig. Hi guys! Nandito po ngayon na... Nandito po... Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa Bye-Bye kung saan dito po ay mga mangingisda ay kasi ayos na kanilang mga... Ginagawa mo. Yung mga lambat. Kata YouTube sa YouTube kara ano YouTube. Mala mo si Reggie pag wala may vlogger. Ito nga dapat je, kadungan niya gigiw. Hindi ka sobrang na ginagka-ambisyon ng Pilipinas ng Pinoy. Ayan guys, tignan mo mabuti guys. Paano mag-ayos ng lambat. Amo na yung kukunga daw paala ni ka. Ha? Sus, mali. Hey, what happened? Ay, ang boss, imo, Angelin, kaduro lang sa imo, sinadum-duman. Ay, magtulog ka, abe. Magwapo ka pa bahala. Nagabutan mo na kauban, lugumon mo pagid. Manicure ko yan, 20 lang yan. 20 manicure. Tiin lang. Di ba, yung ano nga maulang ka sa ako. Hindi ka Nice na yung batuhan guys. Ayan mga pamato. Ano ba, iba lang kami papagawa. Ano na yun? Papakablang na.
Saka sino magpalinis ng kuko. Ulo. Oy! Mahal na!